Puntabi sa Indo mga tugang na nagaantabay kan sa tuyang programang Maray na hapon with Father Butch Bombase OP. Ngunyan na daw ning Lunes, petsa 12 kang bulan ning Mayo 2025 sarungal daw pakatapos kang sa tuyang halalan election, ano? So gusto ko pong i-congratulate ang mga pinagpala at nanalo, ano, na sige po at patuloy po ninyo ang paglilingkod sa ating bayan, ano, and ipagdarasal po natin kayo, ano. Alam mo, importante po yun na nanalo tayo dahil sa siguro masasabi natin na tayo ay talagang merong misyon. Yan, sigurado po yan. Ano? So, continue serving the people, serving the people. Yan naman talaga importante sa buhay natin. Ano? Kasi a life without service, sabi ko, ganito po, ang buhay na walang serbisyo ay isang buhay na perwisyo. Sana po maging tayo service is our business, sabi nga ng iba. Service is our business. Yan mga tugang. Kaya panagos kita sa satuyang paglilingkod sa bayan. Okay? So, di ko pa gaano talagang kaaram-aram, pero sa gabos na ng gana, congratulations po sa Indo Gabos. Ano? At the same time po, ini po ang pagirumdum sa naman tabi girare ni Father Butch na ang pamumuno natin sa bayan ay isama po natin ang Diyos. Yan. Kasi sasabihin, hindi ko kailangan ng Diyos, ako ang mamumuno. Ano? Hindi kailangan ng Diyos sa pamumuno ko. Alam mo mga, delikado po yan. Kasi pag ikaw namumuno, na wala po, hindi mo kasama ang Diyos, sino kaya ang magiging kasama mo sa iyong pamumuno? Kaya sana po, mahalaga, wag nating kakalimutan ang Diyos sa satuyang buhay. Sabi nga, anything that you do, anything that you say, okay, allow God to become partner. Actually, ganun po, ginawa din tayo ng partner ng Diyos nang tayo ay nilikha. Ano? Tandaan po natin na when God created us, created the world, especially us, tayo mga tao, He created us in His own image and likeness. Ano? At sabi nga ng Diyos kay Adan, kay Eva, subdue the earth. Ibig sabihin, take good care of the earth. Yan po importante panawagan sa atin. Ano? Take good care of the earth. Take good care of the people entrusted to your care. Yan po napakaganda. Alam mo, noong nakarang linggo, hindi ba, katatapos lang din po maghalal sa Santo Papa, at yun na nga, ang sabi na, ano kaya ang kanyang plataforma? Actually, malalaman mo na kaagad ang kanyang plataforma sa kanyang pangalan. Ang tinawag nga ni Pope Leo the 14. Ano? Ang ibig sabihin, ang kanyang inspirasyon ay halik kay Pope Leo the 13. Na itong 1891 yata yon, 1891 kung di ako nagkakamali, meron po siyang talagang ginawa na tinatawag na rerum novarum sa panibagong sa modernong mga bagay-bagay. Ang rerum kasi of the things, rerum novarum ang ibig sabihin of the new things, ano, sa mga bagay na bago, ano. So ito pong mga bagay-bagay na iniho. Sa tuya, sunod yata, so text sa kuya, nagko-congratulate sa kuya. Ang dami, oh. Talaga nagko-congratulate sa kuya. Panalo po ako. Panalo si Father Butch. Kasi, yan naman talaga, panalo lahat yung mga, lahat na mga, masabi ko nga, binutuhan ko. Ano? Yan, panalo tayo. Kasi, ang binuto ko palagi, sabi ko mga tugang, ang aking ini-endorso walang iba kundi si Kristo. Hindi yung mga kandidato. At sana, kaya sabi ko nga, yung mga kandidato ay sana maging tulad ni Kristo, a good shepherd. Ano ba, tama-tama, ano? Kaso Domingo baga, magayunon ko yan, magayunon sa Ebanghelyo, nagpapagiromdom sa tuya na itong mga leader na ating ihahalal, ano,
mid-year election yan. Of course, walang president, maging shepherd, tagapag-alaga. Yan. Napakahalaga po tayong maging tagapag-alaga. And of course, yung Mother's Day din, ang tagapag-alaga. Ayun, dapat tayo ay maging tagapag-alaga. Hindi tayo mga taong mga nagbabaliwala. Yan ang ibig kong sabihin niya po. Ang gusto sabihin ni Father Butch, tayo po ay maging tagapag-alaga. So halimbawa, ikaw ay maging sino ka man, lahat po tayo ay mga shepherd. Lahat po tayo mga pastol. Yan. Alagaan po natin ang ating mga kapwa, alagaan din natin ating sarili, alagaan natin ang ating kalikasan, alagaan natin ang lahat na ibinigay sa atin ng Diyos. Yan po paalala. At tularan natin si Jesus. Paano siya naging good shepherd? Yan pa importante. Kaya nga kung makikita natin, ang Santo Papa, talagang ipinakita sa atin ng Santo Papa nasa pamagitan ng pagtanggap nga niya ng kanyang tungkulin na yan. At ang tungkulin na yan ay hindi po napakadaling dalhin. Kaya sabi ko nga po na ang mga tungkulin na yan ay dapat kasama-sama natin ang Diyos sa ating mga gawain. Okay? Yun ang, huwag mo sasabihin, ay hindi ko kailangan ang Diyos eh. Alam mo, ito po ay paalala lang, na dapat kumilos tayo na aayon sa kagustuhan ng Diyos. Yan po ay napakahalaga. But anyway, mga tugang, sana po kamo ay nakatanggap na ng biyaya. Nakatanggap ng biyaya. Ito, okay? Sige mga tugang, at importante yan sa buhay. Ulitin ko giraray, ngunya na daw sa mga kandidato, congratulations. At pero pagirundom tabi ni Father Boots, na iiba maging partner kita ng kagurangnan sa satuyang maginigibo. Parang kita magabayan, magiyahan. Importante mga tugang ngayon, magiyahan. At by the way, pwede pa ka magduman sa DCGB News Online sa inyong mga Facebook. Maduman na nga niya ako, siyempre, inibaga, iningani, sa kuya ng hilingon, sa DCGB News Online. Pero teka, bakit wala pa ako doon sa DCGB News Online? Hindi ko makita yung aking dito sa DCGB News Online. Okay. Nakita ko na, pero hindi pala automatic. Punta na ako sa yung may pangalan DCGB News Online live. Tapos duman pala, yan mga tugang. Nakuha ako manggiraray. Pagkatapos, ipakishare man tabi nindito, and then paki-like. Siyempre maganda tayo i-like tabi nindo. So, yun. So, siyempre, sa mga kandidato na daing pinalad, to humbly accept. Importante talaga yan. At siguro, padagos manggiraray nindo tabi ang pagsiservisyo. Kasi, alam mo, hindi naman nangangahulugan na pag natalo ka na, hihinto ka na, titigil ka na sa tinatawag na paglilingkod. Yung mga tugang. So, dapat ang gawin natin, kahit na po tayo natalo, patuloy pa rin po tayong maglingkod. Sabi nga, it is not the position, but what is important is the action. Sa panahon ko niya na, siyempre ba nangako ka mo, kaya itong nangangampanya, sa ito mga tugang, importante na pag pinangako nindo, dapat sabi nga ni, tupdun ta, gibuhon ta, so action is important than position. Importante yun. So, yan po mga tugang ang satuyang pagirumdom sa mga nanggana o sa daing nanggana, padagos ang aksyon, padagos ang pagsiservisyo. Okay? At ito po mga tugang ay napakahalaga.
tandaan po natin, yun na, tandaan, mayroon ako may nabasa kasi akong sulat, maganda, why Filipinos vote the way they do, and why the voice of the people is not necessarily the voice of God. Yan. Tandaan po natin yung kasi sasabihin, the voice of the people is the voice of God. Hindi na mo pang ganun-ganon eh. Iba po yun. Tandaan po natin, God's ways are not man's ways. And man's ways are not God's ways. Iba eh. Tingnan mo nangyari noong sabi nila, ay, dapat Pilipino, si Tagle ang dapat maging Santo Papa. O ano bang pinili nangyari? So wala lamang, di lamang inaasahan, yun ang nangyari. So yun po mga tugang. Maganda yung basahan ko itong mga tugang na sinabi ni Digdiho. Why the voice of the people is not necessarily the voice of God. Okay? So, tandaan po natin iyan. Kaya siguro, sa tuyang eleksyon na iniho, tandaan po natin, ini pala ginawa ni Father Rani Nali Aquino. Siguro, anyway, hindi po sinasabi, the voice of the people is not necessarily the voice of God. The voters seldom consider qualifications. They do not relate candidates' education, experience, qualities with the duties of the office or she seeks. Okay? And there is the deleterious propensity to vote for one who is perceived to be underdog. The sympathy vote for the inapi, and the vote becomes the way of sayang kawawa naman. Okay? Yun, mga tugang. Anyway, tandaan po natin na tayo ay may paninimbagan sa Diyos as in paninimbagan sa tao. Okay? At the end of our life, kasi gabos po tayo magagadan. Okay? Hindi ko po kayo tinatakot. Gabos po kita may pananagutan. Okay? Ni Sayman, ako may pananagutan. Miski aki, gabos na tao may pananagutan po yan. Kaya sana, let's all be responsible. Okay? Anyway, babalik gira si Father Boots pagkatapos ka naman pag-inomdom. Ang oras tabi ngunyan, 17 minutos, makalipas ang 1:00 ng hapon. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Tuhod, siko, baywang, Aray! pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan.